Hello mga boy, good morning, good morning, good morning dito sa Pilipinas. Ngayong araw na ito, meron po kaming trip sa mga magagandang lugar dito sa Cebu. Kung gusto niyo pong pumunta at mamasyal sa mga magagandang tanawin dito sa Cebu, pwede niyo pong i-like ang Facebook page ng C&M Car Van Rental or nandoon na po ang mga contact numbers with Kuya Mario. Sasabihin ko sa inyo mamaya pagkatapos natin kung ano yung mga contact number nila. Isa sa mga pupuntahan namin magagandang tanawin dito sa Cebu, walang iba kundi West 35. At ang pangalawang pupuntahan namin, walang iba kundi ang Alejandra. Okay? Napakaganda dito mga bay. At sunod naman ang puntahan namin ay Adventure Cafe, kung saan doon mo isisigaw lahat ng mga sama ng loob mo. At sunod naman na pupuntahan namin ay ang Strawberry Farm. Ayan, akala ko ang Strawberry Farm sa ibang bansa lang. Meron din pala dito sa Cebu. At ayan. Okay, at susunod na pupuntahan namin ay walang iba kundi ang Sirao Garden Little Amsterdam, the original. Okay, at kung kaya pa namin pumunta sa Temple of Leah, pupuntahan namin yan, at pati na rin ang Tops. Kaya ano pang hinihintay nyo? Halina kayo! Punta na tayo dito sa magandang tanawin sa Cebu. Okay? See you! Hello mga bay, naami karon sa West 35. Ako tamong itor diri sa nindot kaayo nga talan-awon diri sa West 35. Let's go. Oh, iko ana na bi. Iko ana to kanang
na. Kay. Kabidyo na. Dili, bi, picture ko, bi. Oo, kani on nindot kini si ay. Matiklog. Picture ko diya, bi. Nang pulog ko ng bulak. Oh, dali ako, dili ko manghita ta. Start na? Dili na ako ha. Time lapse? Dili. Dili, focus ang kilid, bi. Sign. Silpi sa amin diri, bi. Kami dua is pose na. Ayog biya nako ba? Ayog biya nako, bi. Tara, mangihi sa ta. Kay mo adto pa ta dito. Diri sa butang sa akong bag. Sige! Are you ready? Sige, sige, kaya mo yan! Sigaw mo lahat ng iyong mga sama ng loob! Woo! Oh! Okay, trouble done! Nawala ang kakulba! Ate Irene Vlogs! Kaya mo yan! Uy, dali, manindot lagi! Isalay lang yung kilo ng PC. Na, makita man mo. Busa. Oh. Okay, go. Success!
ani? Okay kayo. Wala lagi. Nalipong ko do. Limsa. Oh, balik ka talawan. Nabalik ka mga talawan. Ate Irene, ang mga talawan namalik sa bisik. Dili mamayin kaya mo yan. Ay kani kay mo dagan man siya. Kaya mo yan mamayin. Ikaw lang yung bagi dili hay. Challenge your fear. Oy, mo ni nga challenge itong kahadlok. Dira, breathtaking kayo ang sa ubos na to. Na-fog na oh. OMG. Na-fog pero siyempre. Diya sa kagapicturean na to. Dini mo gipicturean. Selfie. Dili ato bang. Selfie sa. Oh. Kuya rin eh, sana all. O di ako, unya kasi may mudaan kamera day. Kunya rin ni kuan. Oy, sa una no hadlok kay kuan. Ito mo dito, kamerahan ko kung diha. Challenge your fear. Challenge your fear. Ay, wala jud mo ka kuan sa moment. Yay! Job well done! Yay! Okay, success. This is me, I'm Erin Vlog. Yay! Hanging friends, challenge your fear. Da. Igo. Ah, okay ka. Ha? Mama, ilagan. Ayo ka hadlok ka kay wala gyud ko hadlok. Titigil mo na. Selfie sa dili. Dili, kana dito sa kahoy. Okay kayo. Wala na ka kung bisan jutay kini malatian. Gani wa nagi koy luha iawas sa akong kalimutaw dira. Okay. Yung adlaw, maayong buntag kaninyong tanan. Ako si Tita Kamalita, ang maldita nga gamay. Oh, nahilig og. Nahilig og ukay-ukay. Dito naman ukay-ukay ni. Kani ukay-ukay pud ni. Kani ukay-ukay. Kani ukay-ukay. Ang pantilin ukay-ukay. Okay. Ang gipantihan, wa na gyud mo okay. Introduce yourself. Oh. Hello mga kabarjan. Welcome back to my channel. This is Label, ang malaking puwet. You are from I'm from where? I'm from Lapu-Lapu. Cebu City. Cebu City. Forward. Otro. Okay. Again. This is Irene, Ate Irene's Hello vlog. mga higal. I'm Ate Irene Vlog from Lapu-Lapu Keep Up Vloggers. Ay. Welcome. Yeah, candidate number 1. Our next candidate from Basak, Lapu-Lapu City. Don't forget, subscribe my channel. Again, my dear. Again, my dear, again. See you, bye. Thank you so much, Kiki. Pistoy video man din eh. Nawa na sila. Nawa sila. Picture nito dili. Asan to sa ka-cellphone bang picture? Tarungan ng cellphone na. Sige, dito tindog. Diyos ko, gigutom na rabata na ay nagreklamo. Wa raba. Panghay lang ni nanay. Di sa hanging bridge sa takitang tanan ba kay Bibo? Di ka? Kisay mo kuyog na ko sa hanging bridge. Sakay na ko sa swinging bridge. Ala, lisod ra ba ni akong sapatos? Nindot nag sports shoes diha. Tita Malita ka na mo, dili dangog. Dili raman. Sige, dili. Dungan ta kay aron dili kuan. Ma-overloading dili pwede no nga magdaghan. Oh. Humanaman mi diha.
Di kaya ang bata gusto niya mag-zipline tuloy. Kaning kuan. Sorry ko lang. Hoy! Hoy! Ikaw ba? Bus manoon ako eh. Dali lang. Dia tindog dia. Dia bi. Di ka mabali na ka. Kamalita ikay sunod nako. Aw unsa man? Manaman ni diha. Wala pa ko diha. Kanang kita tanan ba matuyo ko na to. Para bibo. Wala lagi problema. Kiki kay di man siya. Di man siya. Tuyok lagi tatanan. Ha? Ako'y dala sa cellphone ka lang, nay, anak, nay. Paula matag na anak bi. Tukod ba? Ikaw na lang dito. Saka,
Diyos ko, gigutom na rabata na ay nagreklamo. Wa raba? Ah, panghay lang ni nanay. Di sa hanging bridge sa takitang tanan ba kay Bibo? Di ka? Kisay mo kuyog na ko sa hanging bridge. Sakay na ko sa swinging bridge. Ala, lisod ra ba ni akong sapatos? Nindot nag sports shoes diha. Tita Malita ka na mo, dili dangog. Dili raman. Sige, dili dungan ta kay aron dili kuan. Ah, ma-overloading dili pwede no nga magdaghan. Oh. Humanaman mi diha. Di kay ang bata gusto niya mag-zipline tuloy. Kaning kuan. Sorry ko lang. Hoy! Hoy! Ikaw ba? Sko talawa. Could swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this room has been running out of air, and now it's starting to spin. You make me feel kinda bad, kinda good, kinda everything, yet it doesn't feel like it should. You make me feel kinda wrong, kinda right, kinda anything, and I would change it if I could. Swear that I'm fainting, I think I'm losing my sight, I swear I'm hitting the floor. I could swear that my stomach just sunk a meter, I'll be dead if I take any more. You make me feel kinda bad, kinda good,